Burirawan. Asan? Burirawan. Burirayan? Burirawan. Asan? Baka wala na. Takila. Yung muna po sila. Di pagkuha talagun. Hawa? Ang mo, Dok. Dali. Sumo. Lat. Anong ko. Supayo na udah. Ay, dato supayo yun. Sari supayo. Ibutan mo sa to. Ang alnas. Ay, supayo yun. Namatake. Ay, rawan. Iya, pwede na yun. Ito ko naman. Supayo yun. Nagurugo. Tingnan. Uy, ang alnas. Ay, kita po sa foto. Sarin so, kuha pa yun. Sarin. Sabagay yun. Sabagay nagurugo pa. Yo. Ay, kita ka na pa yan. Nagbuhay pa yun. Patingin ni Rol. Yo, buhay pa. Oo. Nagkaraw. Ang mayad na kita natin. Bakit ko pa? Sorry daw mo galing. Nagbasing pa di si Yoyo. Nagalaw pa guys. So. Nagkaraw. Ang bayad pa ako. Sindakan ako. Sige nga, buksan mo. Buhay pa. Ano? Da naman. Ano yan? Patay na yan? Oh, buhay pa yung buntot. Hindi to Buhay pa yung ahas. ikog. Yan. Ha? Lapot guys. Tagot. Tara na. Uwi na tayo. Hulog ko tong cellphone. Ano kaya kung masisira? Try natin. Pag nasira, wala tayong gagamitin. Hulog natin sa tubig. Ay, dali. Tingnan natin kung pag binibidyo, ano, sira. Baka talaga maraan. Pag nasira? Pag nasira, wala na tayong cellphone. Alam. 1, 2, ano i-roll? Kaptan mo talaga ako. Tanggal. Sige. Paano? Ay, tara. 1, 2, 3. Si speaker. Speaker, bahala. Ulitin natin. Testingin natin ni Ron, makahanap tayo ng isda. Dito. Tingnan natin. Ano? Bilihan. Kamag ko. Walang isda. Tingnan natin. Eh, diri na.